Maya Paldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. Politika, malabong dahilan ng pagpaslang sa barangay chairman sa Masantol ayon kay Mayor Gintu. 40 quarry operator sa Porac, tigil operasyon bilang protesta sa umano'y double taxation ng munisipyo. Interdependence Forum, layong pag-isahin ng mga locator sa pagpapaunlad ng Clark at ekonomiya. Bayanihan para sa digital safety, patuloy na panawagan ng Cyber Guardians PH. At parada ni Miss Grand International Emma Tiglao, dinagsa ng mga kabalen at pageant fans. Iginiit ni Masantol Mayor Dan Gintu na malabo o manong may kaugnayan sa politika ang dahilan ng pagpaslang kay Barangay Balibago Chairman Jinky Boboy Kiambao nitong Martes, November 25. Ayon sa alkalde, labis niyang ikinagulat ang nangyaring insidente, lalo na't naging bisita pa niya si Kap Kiambao sa kanyang birthday celebration ng araw na iyon, kung saan masaya pa umano silang nagdiwang. Dagdag pa ni Mayor Gintu, inatasan na niya ang Chief of Police at kay Pampanga Provincial Police Office Director Police Colonel Eugene Marcelo na tutukan ng investigasyon upang agad na matukoy ang mga salarin at motibo sa krimen. Si Kapitan Kiambao ay nasa kanyang unang termino at ayon sa pamilya, nakatakda na siyang muling tumakbo sa parehong posisyon sa darating na barangay eleksyon. Gayunpaman, wala umanong nababanggit na kaalitan o kaaway sa politika ang biktima na maaaring ugat ng pangyayari. Stop operation ngayon ng nasa 40 quarry operator sa Porac, Pampanga kung saan magpapatuloy umano ito at malaking kawalan nito sa industriyang pinakamalaking pinapasok sa Kapitolyo ng Pampanga. Alamin ang buong detalye sa report na ito. Lubhang naapektuhan ang supply ng buhangin at graba sa Luzon matapos tuluyang ihinto ng lahat ng 40 quarry operators at 850 haulers sa Porac ang kanilang operasyon simula pa noong November 7. Ito ay bilang malinaw na pahayag ng protesta sa umano'y dagdag na buwis at biglang pagbabago sa polisiya ng lokal na pamahalaan. Kinumpirma ni Romeo Baridongka ng Kalam na wala ni isang quarry truck ang umandar mula nang magsimula ang protesta, isang hakbang na nagdulot ng agarang pag-igting sa demand para sa construction materials ngayong papasok sa peak ng holiday projects. Ayon sa Association of Porac Sand and Gravel Quarry Operators Incorporated, posibleng umabot sa 128 million pesos ang kabuang lugi sa loob lamang ng 2 linggo. 38.2 million pesos mula sa operators at 90 million pesos mula sa haulers. Dagdag pa rito, apektado ang 60 hustlers, gasolinahan, repair shops at maliliit na kainan na umaasa sa araw-araw na operasyon ng mga quarry trucks. Sinabi rin ng Director ng Porac Truckers and Haulers Association na si Leonard Lansang na nagsisimula na silang maghanap ng supply sa mga karatig bayan, ngunit nahihirapan na sila dahil mataas ang demand ngayong bare months. Lalo kaming nahihirapan ngayon dahil halos lahat naghahanap ng materyales. Peak season tapos wala kaming makuha sa Porac, ani Lansang. Samantala sa panayam ng CLTV 36 News, sinabi ni Porac Mayor Jing Capil na bukas siyang makipag-usap sa lahat ng quarry operators dahil malaki ang ambag ng mga ito sa ekonomiya ng bayan. Gitang alkalde, hindi bumaba ang koleksyon ng munisipyo at matagal ng ordinansa ang ipinapatupad na buwis, enforcement lamang umano ang ginawa ng LGU. Dagdag pa ni Capil, ang Porac ang may pinakamababag tax rate sa Pampanga at karatig bayan ng Central Luzon kahit mataas ang kalidad ng buhangin ito. Nilinaw rin niya na kahit hindi siya nagbibigay ng municipal clearance sa lang operator, wala umano siyang iniutos na stop operation. Samantala, ayon sa datos ng Kalam, posibleng maluging nalawigan ng higit 39.13 million kada buwan kung magpapatuloy ang total shutdown sa Porac. Inaasahang magpapatawag ng dialogo si Pampanga Governor Lilia Pineda upang maibsan ang tensyon habang pinag-aaralan naman ng Asosasyon ng Quarry Operators ang pagsasampa ng kaso laban sa LGU. Sa ngayon, nananatiling nakahinto ang buong quarry industry ng Porac.
isang sitwasyong patuloy na nagpahabigat sa supply chain ng construction materials sa buong Luzon ngayong peak season. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Wala umanong basihan ang pahayag ng Association of Pork Sand and Gravel Quarry Operators Incorporated na may nangyayaring malaking koleksyon o double taxation sa operasyon ng quarry sa bayan ayon kay Mayor Jing Capil. Iginit niya na 5 buwan pa lamang siyang nakaupo. Dinatnan at ipinagpapatuloy lamang niya umano ang kasalukuyang sistema. Ayon sa alkalde, kusang nagsara ang ilang quarry operators batay mismo sa kanilang inilabas na statement. Batay sa kanilang records, halos lahat ng quarry ay nag-ooperate at walang ipinasarang operator. Ipinunto rin ni Capil na sa kabila ng issue ay nananatili pa ring pinakamura ang buhangin na mula sa Porac. Batay sa kanilang comparative records, mas mataas pa umano ang nakolektang quarry revenues ngayon kumpara sa mga nakarang 6 hanggang 9 na taon. Ani Capil, wala rin daw siyang natanggap na anumang reklamo mula sa operators kaya alam nila na maganda ang takbo ng operasyon. Kaugnay naman ng issue ng umano'y double taxation, sinabi ni Capil na hindi ito mangyayari dahil kasalukuyan pang dinidinig ng Sangguniang Bayan ang mga revision sa regulatory fees. Sa ngayon, tiniyak ng alkalde na tuloy ang operasyon at koleksyon habang inaantay pa ang pinlan na desisyon ng SB hinggil sa regulatory fees. Tumaas at bumaba ang ipinatupad na power rates ng iba't ibang electric company sa Pampanga ngayong buwan ng Nobyembre. Alamin niyan sa report na ito. Magkakaibang singil sa kuryente ang ipinatupad ng iba't ibang electric cooperative sa lalawigan ng Pampanga ngayong buwan ng Nobyembre. Sa Pampanga 1 Electric Cooperative Incorporated o PELCO 1, ramdam ng mga kumukonsumo ng humigit kumulang 200 kWh kada buwan ng malaking pagtaas. Mula 8 pesos and 42 centavos per kilowatt-hour nitong Oktubre, naging 9 pesos and 69 centavos per kilowatt-hour ito ngayong buwan. Bumaba naman ang singil ng PELCO 2. Nasa 8 pesos and 66 centavos per kilowatt-hour ito ngayon na dati ay nasa 9 pesos and 83 centavos per kilowatt-hour. Para ito sa mga consumer na 100 kilowatt-hour ang average na gamit. Nagpatupad din ng bawas presyo ang PELCO 3. Mula sa 10 pesos and 58 centavos per kilowatt-hour noong Oktubre, 10 pesos and 30 centavos per kilowatt-hour na lamang ang kanilang singil ngayong Nobyembre. Samantala, nananatiling pinakamataas ng singil ng San Fernando Electric Light and Power Company o SFELAPCO na umakyat pa mula sa 11 pesos and 16 centavos per kilowatt-hour noong October, patungong 11 pesos and 46 centavos per kilowatt-hour ngayong buwan. Para ito sa mga kumukonsumo ng nasa 240 kilowatt-hour. Sa gitna ng magkakaibang takbo ng presyo ng bawat cooperative, patuloy pa ring binabantayan ng mga Kapampangan kung saan ba talaga sila makakahinga sa gitna ng pabago-bagong singil sa kuryente. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood na mga balita sa ating social media platforms sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News, sa X at CLTV36, sa Instagram at CLTV36 Official at sa aming YouTube channel at CLTV36 Official. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Magkakaiba man ng kani-kanilang negosyo ngunit hindi sila pinaglalayo ng iisa nilang hangarin ang mag-ambag sa patuloy na pag-unlad ng ekonomiya. Ang iba't ibang industriyang nagpapakita kung paano nagtutugma ang kanilang lakas para sa mas matibay na Clark Freeport Zone tampok sa 2nd BIC Expo. Labis na apektado ang pandaigdigang merkado dahil sa nagpapatuloy na tensyon pampolitika sa pagitan ng iba't ibang bansa sa buong mundo. Bunsod nito,
Higit na mahalaga ngayon para sa business sector ang magkaroon ng matibay na ugnayan, hindi lamang sa lokal kundi maging international. Sa Clark Freeport Zone, Pampanga, pinangunahan ng Clark Development Corporation o CDC ang Second Business Interdependence Conference o BIC nitong Biyernes, November 21. Mahigit 1,000 locators ang nagtipon sa Hilton Clarkson Valley kung saan isa sa mga naging highlight ng aktibidad ang paglagda sa Memorandum of Agreement o MOU sa pagitan ng CDC at ng Incheon Free Economic Zone o IFES mula Korea. Layon nitong magtakda ng mas malawak na palitan ng teknolohiya, inobasyon at investment opportunities sa pagitan ng dalawang economic hub. The agents to attract foreign investors to come to Clark, and also IFES also has same duty. So we have a lot of the similarity and also a lot of opportunity to collaborate. So that's why we decided to agree to promote the trade and investments between two countries, between Clark and Incheon. So we have here to come here, not only the finance investment opportunity for Korean companies to locate here, but also how we collaborate not only the manufacturing business and also the cultural and human resource exchanges. Inaasahan daw ng CDC ang malaking ambag ng Interdependence Forum para mas lumago ang lokal na produksyon at mas mapalapit ng mga kumpanya ang kanilang produkto at serbisyo sa merkado. What we are actually doing right now through the business interdependence is empower the place and the locators in a specific area. So now, we have discovered that some of their materials are being manufactured right here. So, hindi na kailangan kunin pa sa ibang bansa at nandito na. Hindi ka na magmamarket, hindi ka na magsource, at hindi ka na rin magmamamasahe. So, with those expenses not being factored in, you get the raw materials in a cheaper way and less cost, and therefore you will be able to earn more. Sa panig ng mga locators, ramdam na raw ang pagbabagong hatid ng forum. Para sa SFA Semicon Philippines Corporation, ang forum na ito ay maituturing na meeting of minds. The locators get to know each other's key persons. So we get to compare their situations in many aspects ng business like finance, not only marketing or sales. So getting to know them gives us the opportunity to reach out to similar industries. Like for us of Semicon, we get to compare ano ba yung situation with us, are they experiencing the same problems? So that we get together, come as one. At bilang isa sa mga pinakamatagal na locator sa Clark, binigyang diin ni Alfie Adriano, Executive Vice President at Group Chief Operating Officer ng Laos Group of Companies o LGC, na ang Interdependence Conference ay paraan ng iba't ibang industriya upang magkapit-bisig. Malaking tulong ito, no? Itong ginawa ng CDC na to. Kasi yung mga lahat ng locators, siyempre, sino-sino ba naman yung magtutulungan kundi yung mga neighbors, ika nga, no? So kaming nasa iba't ibang industries, if we have the need for the services or products of other locators, then ipapatronize namin sila in the same manner as they would patronize us, no? So malaking bagay yon, we could network with our fellow locators. Dagdag pa ni Adriano, hindi raw nakikita ng LGC ang BIC bilang purely economic platform para lamang sa mga kumpanya, kundi bilang espasyo para paghusayin ang kapakanan ng mga manggagawa. We all know yung mga employees are one of the greatest assets of a company, no? So malaking bagay na yung training and development continues, like in the case of the Laos Group, no? We have our own training department. So tuloy-tuloy yung mga trainings, tapos yun nga, no, dapat may mga upskilling kasi nagbabago din yung requirements ng business environment, so dapat nakakapag-catch up yung mga employees. Sa huli, magkakaiba man ang produkto at serbisyong hatid ng mga kumpanyang kaanib ng CDC, ang Interdependence Conference ay patunay na silang lahat ay kabilang sa pagpapataas ng ekonomiya ng bansa. Rainiela Tugay, CLTV 36 News.
Pinarangalan ng Philippine Hospital Association ng Jose B. Lingad Memorial General Hospital sa City of San Fernando, Pampanga dahil sa matagumpay na inisyatiba ng pagamutan pagdating sa infection prevention and control. Muling kinilala ang mahuhusay na regulasyon na ipinatutupad sa Jose B. Lingad Memorial General Hospital o JBL-MGH sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Tinanghalang JBL-MGH na overall winner sa mga Level 3 hospitals sa isinagawang Philippine Hospital Association o PHA Best Practices in Infection Prevention and Control Awards. Bahagi ito ng PHA Annual Convention na ginanap sa Manila Hotel nitong November 20. Ito na ay ikatlong pagkakataon na nasungkit ng health institution ang nasabing parangal na unang nakamit noong 2022 at 2023. Higit 6 na rang entries mula sa 80 pampubliko at pribadong ospital sa buong bansa ang lumahok sa kompetisyon. Karamihan sa mga ito ay Level 3 facilities na nagpamalas ng makabago at epektibong pamamaraan sa Infection Prevention and Control o IPC. Bukod sa pagiging overall winner, ginawad rin sa JBL-MGH ang Special Award for Best in Infection Prevention and Control Innovations na una nang naipanalo ng pagamutan noong 2023. Noong mga nakarang taon, ilang ulit na rin nakapag-uwi ng parangalang JBL-MGH, kabilang ang Best Outbreak Management noong 2017, Best in Hand Hygiene noong 2024, runner-up sa Best Infection Prevention and Control Committee at pagkilala kay Reden F. Galang bilang Best Infection Prevention and Control Nurse. Naging susi raw ang patuloy na pagpapatupad ng mahigpit at epektibong IPC strategies ng JBL-MGH Executive Committee na naglatag ng mataas sa pamantayan sa pangangalagang pangkalusugan. Patunay raw ang gawad parangal sa dedikasyon, inobasyon at patuloy na pagsisikap ng mga nasa healthcare sector sa buong bansa upang mapanatiling ligtas ang mga pasyente at ospital laban sa impeksyon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Inilunsad ang dalawang proyektong pinondohan ng Seal of Good Local Governance Incentive Fund sa Mexico at Santo Tomas, Pampanga na pakikinabangan ng libo-libong mga residente. Natugunan ang pangangailangan pang infrastruktura ng mga residente ng Barangay Laput, Mexico at Barangay San Vicente, Santo Tomas sa lalawigan ng Pampanga na resulta umano ng mabuting pamamahala sa nasabing mga lugar ayon sa Department of the Interior and Local Government o DLG. Pinangunahan ng DLG Pampanga Project Monitoring Team ang magpapasinaya sa mga proyekto na katibayan sa pagnanaisang tanggapan na mapabuti ang lokal na mga infrastruktura. Nakumpleto ang concreting ng access road sa Barangay San Vicente sa Tomas, Pampanga nitong November 14 at ang instalasyon ng 73 solar-powered street lights sa Barangay Laput, Mexico, Pampanga nitong November 19. Ang daan sa Barangay San Vicente na pakikinabangan ng 1,675 mga kabahayan ay makakatulong upang maibsan ang epekto ng baha sa lugar, mas ligtas at maluwag na transportasyon at maasahang kalsada sa oras na matitinding uri ng panahon. Papailawan naman ng solar street lights ang komunidad na may 2,711 mga residente para sa safe na pagbiyahe ng mga motorista, bukod pa na makakatipid sa kuryente na maaaring ilaan sa mga iba pang mga proyektong pambarangay. Parehong pinondohan ng bawat proyekto ng 1,153,000 mula sa Fiscal Year 2024 Seal of Good Local Governance Incentive Fund. Ayon sa DLG, pinapakita ng matagumpay na paglulunsad ng mga proyekto ang pinalakas na estratehikong pamamahala sa pagpapatupad ng lokal na infrastruktura para sa ikabubuti ng komunidad. Alinsunod din ito sa pambansang layunin na makapaghatid ng matatag at panatag na pamumuhay para sa lahat sa pamamagitan ng mas mahusay na pagpaplano, pagbabudget at pagpaprioridad sa mga proyekto para makamit ang mabuting pamamahala. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Namangha ang Santa Monica, Los Angeles ng pasinayaan ang 20-foot Parol San Fernando na siyang pinakamalaking parol na naipadala sa labas ng Pilipinas.
Naging sentro ito ng makulay na Paskong Pinoy celebration na dinagsa ng mga kababayan at lokal na residente. Alamin ang buong detalye mula kay Raymond Tasoy. Nagningning ang diwa ng Paskong Pinoy sa USA matapos pasinayaan sa harap ng bagong Island Pacific Supermarket sa Santa Monica, Los Angeles, California ang higanting 20-foot parol San Fernando. Matagumpay na naipakita ang parol na bunga ng buwan-buwang pagdidisenyo, pagbubuo, wiring, paglalagay ng bombilya at maingat na pagtransport mula Pilipinas. Ito rin ang naging highlight ng Paskong Pinoy Berkada Fiesta Series 2025 na dinagsan ng daan-daang Pilipino at mga tiga-LA. Itinuturing ito bilang pinakamalaking parol San Fernando na naipadala sa labas ng bansa at simbolo ng galing ng mga parol makers ng San Fernando. Si Master Lantern Maker Arvin Kiwa ang nanguna sa pagbuo ng parol na may temang pag-ibig, pag-asa, pananampalataya, kapayapaan at tahanan. Kaugnay niya, nagpaabot ng pasasalamat si Mayor Vilma Valle Caluwag sa Island Pacific at Department of Trade and Industry, Philippine Trade and Investment Center o DTI-PTIC sa pagbibigay ng global platform para sa kulturang Fernandino. Ayon sa alkalde, higit sa pagpapakita ng world-class craftsmanship, mas mahalaga ang pagkakaisa ng mga Pilipino abroad mula sa pagsasalo ng pagkain, kwento at tradisyon na muli nagpapaalala ng pakiramdam ng tahanan. Kasi syempre, no, yung marami kasi sa kanila nakakakita ng Pasko, kaya naging interesado talaga silang pumunta. Excited sila makita giant lantern at ipo sa Island Pacific. Ibinahagi naman ng Island Pacific owners na sina Jefferson Niño Lim at Chris Taranilo ang likayang hatid ng parol dahil kahit matagal na silang naninirahan sa Amerika, na ipaparamdam nito sa kanila ang init ng Paskong Pinoy. Tiniyak nilang ipagpapatuloy ang tradisyon sa iba pang komunidad sa California. Bukod sa parol, tampok sa selebrasyon ng masiglang food at trade fair na nagpapakita ng mga produktong Pilipino, song and dance performances, bingo, street food party, at roaming jeepney at tricycle na kinagiliwan ng mga bisita. Layo din ng aktibidad na dalhin ng mga tanawin, tunog at lasa ng Pilipinas sa LA. Samantala, dumalo rin sa event ang opisyal na delegasyon ng San Fernando, kabilang sina Vice Mayor Aurelio Brens Gonzales, councilors mula sa Committee on Tourism, Heritage and Cultural Development, present din ang Hizon family ng Pampangas Best, pati mga opisyal ng PTIC LA, Philippine Consulate General in LA, at ang Giant Lantern Festival 2025 Executive Committee. Bago ang lighting event, nag-courtesy visit ang CSFP delegation kay Philippine Consul General in LA Adelio Angelito Cruz nitong November 20. Isang mahalagang hakbang para palakasin ang ugnayan sa edukasyon, kalusugan, at livelihood at parol tradition. Kasama si Jonathan Acordon, Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood na mga balita sa ating social media platform sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News, sa X at CLTV36, sa Instagram at CLTV36 Official at sa aming YouTube channel at CLTV36 Official. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Sa gitna ng pagdami ng AI-generated scams, fake content at iba pang panganib online, nagtipon ang mga kabataan, guro, magulang at eksperto nitong weekend para sa 5th National Youth Leadership Summit on Safer Cyberspace na ginanap sa Buting Elementary School sa Pasig City. Sa temang pagbunga, mas pinalalim ng summit ang usapin ng digital safety, proteksyon sa kabataan at responsable makataong paggamit ng artificial intelligence. Narito ang ulat ni Aisel Fernando.
5 taon nang lumalago ang advokasya ng Cyber Guardians PH o CGPH, isang kilusang nagsimula sa malasakit ng isang ina. Sa panayam ng CLTV 36 News, ikinuwento ni CGPH Community Engagement Officer Roberto Paulo Sangil na naudyok ang kanilang yumaong ina na si Chi Sangil, ang founder ng CGPH, matapos makita ang patuloy na pagtaas ng kaso ng online sexual abuse at child exploitation o OSAEC. It started with yung mom ko encountering the dismal statistics, the upward trends of child sexual abuse materials from 2017, 2018, 2019. No? Yung 600,000, 800,000, 1 million to 1.8 million. No? Tumaas po siya especially nung pandemic. That triggered her to advocate and advocate strongly for online safety and child protection. Mula sa maliit na koalisyon noong 2019, naging independent at SEC-registered organization ng CGPH noong 2022. Taon-taon na rin silang naglulunsad ng summit para gawing mas bukas at abot-kaya ang pagkatuto tungkol sa proteksyon ng kabataan sa digital na mundo, kasama ang mismong mga estudyante. When we're talking about online safety and child protection, it shouldn't happen ng closed doors and experts and high-level meetings lang nangyayari. No? It should be open to the different stakeholders and be accessible to mismo kahit yung mga kasama namin dito ngayon, students, no? Who can learn from different speakers and different experts sa child protection and online safety. Sa National Capital Region, matagal nang katuwang ng CGPH ang lokal na pamahalaan ng Pasig City sa mga programang kontra cybercrime at online abuse. Para sa lungsod, malinaw ang pagbunga ng partnership na ito, kaya nais nila itong ipagpatuloy. Patapos na ang Memorandum of Agreement natin with Cyber Guardians. It's been very fruitful. Kung ang title nga natin ngayon ay pagbunga, at talagang nagbunga yung partnership natin at lahat ng pagsusumikap natin para maging mas safe ang cyberspace, lalo na para sa ating mga kabataan. Aminado si Pasig City Mayor Vico Soto na mas tumitindi at mas nagiging komplikado ang banta online, lalo na dahil sa pagdami ng AI-generated scam at peking nilalaman na madaling kumalat. Nakikita naman natin araw-araw yung problema mula sa pinakamalala hanggang sa medyo trivial na problema. Sa Facebook pa lang, pag-on natin ng Facebook, kung ano-ano nang nakikita natin, di ba, mula sa human trafficking hanggang sa cyberbullying. Kaya panawagan niya, mas bilisan pa ng iba't ibang sektor ang pag-angkop at paggamit sa teknolohiya para maunahan at mapigil ang mga gumagamit nito sa paggawa ng krimen. Kung ang masasama gumagamit ng AI, dapat ang mabubuti at ang gustong gumawa ng kabutihan ay medyo mag-upgrade din. Mayroon tayong mga eksperto na magbibigay sa atin ng mga use case or application para magamit ito sa laban para sa tama. Kailangan maging open tayo rito. Ayon naman kay Vice Mayor Robert Jaworski Jr., hindi kakayanin ng gobyerno ng mag-isa ang lawak ng problemang ito. Malaking tulong ang volunteers at community work ng CGPH para bantayan at protektahan ang kabataan online. The government cannot do it alone. That's why we are so grateful and thankful to the volunteers ng Cyber Guardians PH and lahat po na tumutulong, nagpa-participate. Wala pong binabayaran sa mga to. Ito po ay galing sa kanilang puso to help make the online world a safer place, especially sa ating mga kabataan. Dagdag pa ng Vice Alcalde, kailangang magsimula sa awareness at responsibility ng mga bata online habang ginagabayan ang mga magulang at paaralan. Number one talaga is awareness. We have to inform our kids that they have a responsibility. We have to change the mindset that you have to be responsible when you're online. Sa 2 araw na summit nitong November 22 at 23, tinalakay ng iba't ibang speakers at professionals ang digital safety, child protection at mas malinaw na papel ng AI sa pang-araw-araw na buhay. Binuksan din dito ang diskusyon sa AI ethics at AI literacy
at kung paano ito mailalapat sa mga paaralan at komunidad bilang konkretong proteksyon laban sa online harm. Yung literacy talaga in AI, it's very, very important ngayon. Kasi nga, sinasabi namin, gone are the days na you tell people not to use something to be safe from it. It's really more about bringing awareness to that fact and at the same time, to communicate with people na it's something na na kailangan maging aware sila. Ayon sa AI ASEAN Ready Project Lead ng CGPH na si Marian Pacunana Sangil, ang AI ay tool na pwedeng magamit sa tama o mali, kaya kailangan matutong gumamit nito ng responsable at may pag-iingat sa personal data. Be very careful with what data you put on your AI tool. Anything that you will not upload online, do not upload dun sa AI tool ninyo. Para naman kay CGPH Executive Committee Chair na si Sonia P. Soto, ibang lakas ang nabubuo kapag ang komunidad ay nagsasama-sama para sa kabataan. Kapag nagtipon ang komunidad para protektahan ang kabataan, ibang klaseng lakas ang nabubuo. Nagpaabot din siya ng pasasalamat sa mga katuwang na sektor at muling ipinunto na ang teknolohiya kahit gaano katalino ay hindi hihigit sa malasakit ng tao. Walang AI na higit pa sa pagkalinga. Walang algorithm na hihigit sa malasakit at walang machine na mas matibay kesa sa komunidad na nagmamahal at gumagala sa karapatan ng kabataang Pilipino. Kabilang sa dumalo ang mga estudyante at adult formators mula sa iba't ibang paaralan gaya ni Angelo Dacoycoy ng Santolan High School. A student's leader's role is to be the voice of the student. Kaya po kapag po wala po kaming foundational knowledge about sa mga things na ganito, ibig sabihin po na hindi po namin magagampanan na maayos or magiging boses po ng mga kabataan. Para kay Angelo, mahalagang isunod ngayon ang natutunan sa aktwal na aplikasyon sa paaralan at komunidad. Ang nakukulangan po talaga ako is yung application po ng mga technological safety lessons dito po sa Kaya po ayun po siguro yung ipropromote ng SSLG Santolan High School after po ng lesson is kung paano po i-implement na kung saan magagawa po ito ng talagang totoo sa mga kabataan. Habang patuloy na lumalawak ang digital world, patuloy din ang panawagan ng summit na unahin ang proteksyon, itaguyod ang katotohanan at gawing sandata ang kaalaman para sa mas ligtas na cyberspace ng bawat Pilipinong kabataan. Sa ika-5 taon ng National Youth Leadership Summit on Safer Cyberspace, muling napatunayan na ang laban para sa ligtas na online world ay hindi lang laban ng gobyerno o eksperto. Laban din ito ng buong komunidad, lalo na ng kabataan. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Maabot na raw ang hangaring maresolba ang mga pagkukulang sa sektor ng edukasyon, bunga ng mahigit 1 trilyong pisong pondo ng DepEd na inaprubahan ng Senado. May sasakatuparan raw ng inaprubahang pondo ng Senado ang mga reforma at programang pang-edukasyon. Binigyang diin ni Education Secretary Sani Angara na ang pinakamataas sa budget sa kasaysayan ng Department of Education o DepEd ay malinaw na indikasyon ng suporta para mapabilis ang pagpapatupad ng mga reforma, mapataas ang kalidad ng pag-aaral at maisulong ang accountability at paghahanda para sa darating na panahon nitong Lunes, November 25. Pinagtibay ng mataas sa kapulungan ang 1.044 trillion pesos sa pondo para sa DepEd sa 2026. Mas mataas ito ng 77 billion pesos kumpara sa House-approved budget. Ani Angara, ipinapakita raw nito na inaasahan ng Kongreso at Taong Bayan na maghahatid ng malinaw na resulta ang kagawaran na may transparency, urgency at integridad. Kabilang sa mga programang nakatanggap ng dagdag pondo ay ang produksyon ng textbook at learning materials na may 29.29 billion pesos, school-based feeding program na may 28.66 billion pesos, disaster response at school safety systems na may 3.77 billion pesos, school infrastructure na nasa 85.41 billion pesos,
Kabilang pa sa mga programang may dagdag pondo ang Last Mile Schools Program, Human Resource Development, Alternative Learning System, Electrification of Schools, Indigenous Peoples Education, Special Needs Education at Madrasa Education Program. Saklaw rin ng pinalawak na pondo ang paglikha ng 323,916 bagong teaching items, 6,000 principal items, 10,000 administrative officer 2 positions, at 5,000 project development officer 1 posts, kasama ang iba pang benepisyo. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Inanunsyo ng Department of Health na kailangan pa rin maging mapagmatyag sa kabila ng bumabang bilang ng kaso ng mga may sakit ng dengue sa bansa. Narito ang report. Sa kabila ng pagbaba ng mga naitalang kaso ng dengue mula October 12 hanggang October 25, patuloy pa rin ang panawagan ng Department of Health o DOH ng iba yung pag-iingat habang bumabangon ng bansa sa mga kalamidad. Sa datos ng ahensya na inilabas itong November 22, umabot sa 14,038 dengue cases ang naitala sa nasabing panahon na 8% mas mababa sa 15,182 cases itong September 28 hanggang October 11. Subalit patuloy pa rin ang babala ng DOH na huwag magkumpiyansa dahil posible umanong magbunga ng bagong breeding sites ng lamok ang epekto ng pananalasa ng Bagyong Tino at Super Typhoon Uwan. Maaari raw kasi magbago ang bumabang bilang ng dengue cases sanhi ng hindi pa natutukoy na pamumugaran ng lamok. Karaniwan raw kasing nag-iiwan ang malawakang pagbaha ng mga imbakan ng tubig tulad ng lumang gulong, paso at basurahan, mahagamitan at lugar na pamamahayan ng Aedes aegypti na pangunahing lamok na nagdadala ng dengue. Hiniling ng DOH sa publiko na paigtingin ang mga hakbang kontra sakit sa loob ng bahay sa pamamagitan ng tinaguriang taob, taktak, tuyo, takip, pagtapon ng tubig sa mga lalagyan, regular na paglilinis, pagpapatuyo at pagtatakip sa mga ito. Pinayuhan din ng mga individual na nakararanas ng sintomas ng dengue tulad ng lagnat, rashes, pananakit ng katawan at kalamnan, pananakit ng mata, pagkahilo at pagsusuka na kaagad kumonsulta sa doktor. Iginiit ng DOH na mahalaga ang aktibong pakikilahok ng komunidad upang maiwasan ang pagtaas ng dengue cases pagkatapos ng mga bagyo. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Muling umangat ang performance ng mga nursing graduates sa rehiyon matapos makapasok ang iba't ibang universidad sa top-notch list ng November 2025 Nurses Licensure Examination. Kabilang sa mga nanguna ang ilang alumni ng AUF sa Pampanga. Alamin ang buong detalye kay Raymond Tasoy. Sa isang panahong puno ng hamon at pangarap, muling pinatunayan ng mga kabataang Pilipino na hindi matitinag ang kanilang determinasyon, lalo na ang mga taga Central Luzon. Kabilang sa mga nanguna ang ilang alumni ng Angeles University Foundation sa Pampanga sa inilabas na resulta ng November 2025 Nurses Licensure Examination. 40,692 out of 45,192 examinees ang pumasa. Una sa listahan ng AUF graduate, si Luis Gren Avenir na nasa rank 5 matapos makapagtala ng 93% rating. Sumunod sa kanya sina Christine Claire Aras at Matthew Andre Basilio na nasa rank 7 na may 92.60% score. Hindi rin nagpahuli ang AUF sa rank 8 at 9 kung saan nagpakitang gilas sina Giancarlo Guevara, Garrett Angelo Navarro, Rain Reyes at Cian Caleb Santos na may 92.40% rating. Habang sina Makaila Eliana Cato at John Napolin Cruz naman ay nakakuha ng 92.20%. At sa rank 10, sina Kyla Denise Banaag at Genevieve De La Paz na mayroong 92%. Bukod sa mga taga-AUF, ilan pang universidad at kolehiyo mula sa gitnang Luzon ang pasok din sa top 10. Nagpakitang gilas din si Andrea Turaray ng Tarlac State University sa rank 5, Rain Celestine Abriol ng Bataan Peninsula State University at Julian Cecil Velarde ng The Good Samaritan College Cabanatuan City sa rank 7, Abby Miles Cruz ng Tarlac State University sa rank 9 at nasa rank 10 naman si George Daniel Ablasa ng Central Escolar University, Jansel Dave ng Bulacan State University at Maurice Pio Morante ng Bulacan State University Malolos. Sa top schools category,
Parehong nasa rank 1 ng AUF at Holy Angel University matapos makakuha ng 100% passing rate para sa mga institusyong may 100 or more examinees. Nasa rank 4 naman ang Tarlac State University ng mga universidad na may 50 to 99 examinees na nagtala ng 98.82% passing rate. Isinagawa ang November 2025 Nurses Licensure Examination mula November 4 hanggang November 5. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood na mga balita sa ating social media platform. Sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa X at CLTV36, sa Instagram at CLTV36 Official at sa aming YouTube channel at CLTV36 Official. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV36 News Recap at sa iba pang mga balita. Naging makabuluhan ng pulong balitaan ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas Pampanga Chapter kasama ng Office of Civil Defense Region 3 kung saan tinalakay ang pagiging handa sa kalamidad. Ibinahagi ng Office of Civil Defense o OCD Region 3 ang kanilang ginagawang hakbang upang matiyak ang kaligtasan ng publiko sa oras ng kalamidad sa kapihan at balitaan ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o KBP Pampanga Chapter. Panauhing pandangal sa pulong balitaan si Cheng Quizon, Information Officer at OIC ng Capacity Building and Training Section ng OCD Region 3 na dinaluhan ng mga miyembro ng KBP Pampanga Chapter at piling mga estudyante ng Angeles University Foundation. Ayon kay Quizon, patuloy ang pagsasagawa ng information campaign ng OCD para mabigyan ng dagdag kaalaman ng publiko, lalo na ang mga kabataan. Isa po sa mga gusto namin i-emphasize as well sa OCD is yung ating pong tinatawag na family preparedness. No, yung tayo pa lamang po sa loob po ng ating pong tahanan sa bahay natin, tayo po ay prepared na. No, alam na natin kung saan tayo pupunta, saan tayo i-exit sa ating mga kabahayan, just in case meron man po tayong paparating po na disaster. No? Even yung tinatawag po natin na emergency go bags, no? Na ating pong palaging pinapaalala, no, sa ating pong mga families ay dapat i-prepare po natin ito beforehand. No? And napakahalaga po dito yung presence of mind na tinatawag po natin. No? Tao lang po tayo eh. Minsan tayo po ay talagang kakabahan, no? Maninibago dun sa naramdaman natin. Pero at the end of the day, kung meron po tayong presence of mind, alam natin, in a snap, tulad po ng sinasabi natin, gusto po natin maging muscle memory. No, yung mga gagawin po natin before, during, and after any disaster or calamity. Mas pinalakas na rin daw ang kakayanan ng OCD mula sa preparasyon hanggang sa pagresponde sa epekto ng kalamidad, tulad na lamang ng pag-deploy ng MOCOV vehicle at ang paggamit ng HAZ Hunter online. Ngayong nagkalat ang fake news, may crisis communication cluster na ang tanggapan na siyang naghahatid ng opisyal na ulat at mga abiso para iparating sa taong bayan. Ang crisis communication cluster po ay pinamumunuan po ng ating pong Philippine Information Agency Region 3. So in partnership din po yan, they go to our office to get the latest updates or news po, no? And then nire-report din po namin sa kanila at the same time, no, yung mga nakikita or yung mga nasa feeds po natin na mga nagpapakalat ng mga fake news, no? So tulad nga po nun, ang in-urge po natin of course sa ating po mga kababayan, lalong-lalo na in emergency situation, is that makinig, kumuha ng information sa mga verified sources at saka sa mga official warning agencies po natin dito sa Pilipinas. Ito naman ang isinagot ni Quizon nang may tanong ng mga kabataan kung ano ang dapat gawin kung sakaling mangyari ang di umano'y nakaambang malakas na lindol na tinaguriang The Big One. Ang gusto nating iparating is parang tatlo po yan eh.
No, yung una po is yung personal preparedness po natin. Kung gaano po tayo kahanda, no? For example, sa isa pong lindol. No? Pangalawa po is that paano po yung mga infra natin, gaano sila katibay. No? Can they withstand a magnitude 8 earthquake? No? So, yun po yung pangalawa. And then yung pangatlo, of course, yung gaano po kabilis, no, yung mga local responders po natin to respond on the ground, no, kapag nangyari po itong mga earthquake nito. And you have also mentioned earlier, ma'am, the resources. No? So lahat po ng mga ating pong mga local government units ay meron pong tinatawag na contingency plan, no, specifically for earthquake. Layunin ng Kapihan Balitaan na isinagawa sa St. John Paul II Hall sa AUF Professional Schools na magkaroon ng malakas na ugnayan ng iba't ibang sektor para makapaghatid ng impormasyong mahalaga sa pamumuhay ng mamamayan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Hinimok ni Akbayan Party List Representative Chel Diokno mga opisyal ng pamahalaan na maging matapat tulad ng bayaning Kapampang si Jose Bilingad. Ngayong mainit ang eskandalo ng korupsyon sa bansa. Nanawagan si Akbayan Party List Representative Chel Diokno sa mga opisyal ng pamahalaan na balikan at tularan ang pamana ni Jose Bilingad sa tapat na paglilingkod sa gitna ng kontrobersya hinggil sa korupsyon sa bansa. Si Diokno ay panauhing pandangal sa pagunita ng ika-111 kapanganakan ng bayaning Kapampangan nitong Lunes, November 24. Pinangunahan ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP sa pamamagitan ng museo ni Jose Bilingad ang okasyon kasama ng Pamahalang Bayan ng Lubao, Jose Bilingad Foundation, DepEd Lubao, PNP Lubao at ng Pamilya Lingad. Sa mensahe ng mamabatas, sinabi nitong ang tunay na legasiya ni Lingad ay ang pagiging tinig ng mga naaapi, isang tungkuling dapat ring anyang gampanan ng bawat mamamayan sa barangay, opisina at komunidad. Binigyang diin naman ni Lubao Vice Mayor J. Montemayor ang malaking papel ni Lingad sa pagtatanggol sa demokrasya at kalayaan ng bansa. Inalala niya ang kabayanihan nito bilang sundalo noong ikalawang digmaang pandaigdig at ang patuloy na pakikipaglaban nito para sa demokrasya sa panahon ng batas militar. Samantala, kinilala ni NHCP Executive Director Carminda Arevalo ang pagsisikap ng pamilya at mga historiador sa pagbuo ng talambuhan ni Lingad na pinamagatang In Times of Crisis, Jose Bilingad, a Hero and a Martyr. Pinuro nito ang pamilya sa pagpapalaganap ng buhay at kontribusyon ni Lingad sa mas nakararaming Pilipino. Dumalo rin sa pagdiriwang sina dating Angeles City Mayor at ngayon ay Clark Development Corporation o CDC Chairman Edgardo Pamintuan, City of San Fernando Pampanga Tourism Officer Ching Pangilinan, UNESCO National Commission of the Philippines Secretary General at NCCA Commissioner Ivan Anthony Henares at Bantayog ng Bayani Director Maria Cristina Rodriguez. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Mainit na pagsalubong ang inabutan ni Miss Grand International 2025 Emma Mary Tiglao sa kanyang pag-uwi sa Mabalacat City, Pampanga matapos niyang iuwi ang Golden Crown mula sa international stage. Panoorin ang kaganapan sa kanyang homecoming parade sa Chika Express ni Aisel Fernando. Ganito kalakas ang hiyawan ng mga taga-Mabalacat City, Pampanga sa pagsalubong kay Miss Grand International 2025 Emma Mary Tiglao sa kanyang homecoming parade ditong Martes, November 25.
Back-to-back win ito para sa Pilipinas matapos manalo si CJ Opiasa noong 2024, kaya makasaysayan ang ikalawang sunod na korona para sa bansa. Lahat kami nagdadasal na manalo ka. Alam namin na nakuha mo ang best mo. Proud ako, mula langit ng galupa, proud ako sa kanya dahil nakuha na niya ang gusto niya. Tubang mabalakat si Emma at nagtapos ng Bachelor of Science in Tourism sa Holy Angel University. Bago pa man masungkit ang MGI Golden Crown nitong October 18 sa Thailand, nakilala na siya sa iba't ibang national pageants, gaya ng Binibining Pilipinas, at ipinresenta na rin ang bansa sa Miss Intercontinental 2019. Nagpahinga siya sa pageantry sa loob ng 6 na taon at nitong July 2025, muli siyang bumalik sa entablado at itinanghal na Miss Grand International Philippines. Dakal mo po pigdaanan. And after that, there were few national pageants I've joined and I landed, if not finalist, runner-up. And karin ko po realize deta pong challenges and struggles na bibigyan ng Lord, kaila po pala reta, stepping stones para mirasta mo po kaya ang grandest moment apan ko ng tamo. Bagamat masaya raw ang kanyang naging journey sa international stage, hindi naging madali para sa Kapampangan Beauty Queen na masungkit ang corona. I enjoyed every moment from day 1 to the coronation night because I've met a lot of girls coming from different countries. Ang saya every day. Tapos, ang galing din mag-alaga ng Thailand. And if you've watched the Miss Grand International production, grand talaga. Pagbalik niya sa Mabalacat bilang bagong reyna, nasilayan niya ang mainit na pagsalubong ng mga kabalen, makikita sa kanyang mukha ang saya habang libo-libo ang nagdiwang kasama niya. Iba ang pakiramdam kapag binalikan mo kung saan ka nagmula. And while doing the parade, ang dami nag-aabang from Dau, Kamachiles, Mabiga. Parang hindi ko in-expect na ganun karami yung taong nag-aabang. Iba. Parang pati yung introduction ko, alam na alam nila. So alam mo talaga sumubaybay at nanood sila. Pero sa likod ng glitter at corona, may isang bagay raw na naging sandigan niya sa bawat laban. I think it's Mabalakenyo as a fighter. Kasi known tayo to be like that warrior. So siguro yun yung nadala ko, na bit-bit ko sa Grand International Stage. Ngayong may global platform na siya, mas lalo pang lumalawak ang pangarap na maisulong ang kanyang mga advokasya at planong proyekto para sa Mabalacat. First, kukontinue ko yung advocacy ko with Anak Balebalayan and the PDLs. I hope na maging wide pa yung advocacy natin. And with Mabalacat naman, I'm working with this organization na magbibigay kami ng books para naman matulungan natin yung kids, mga kabataan para sa kanilang education. Kasi ang sarap sa pakiramdam kapag nagiging inspirasyon ka. Diba yung pangarap nila magbubunga at alam nilang balang araw matutupad din yun. Samantala, kasabay ng homecoming parade, isang testimonial dinner din ang sinagawa ng City Government of Mabalacat para kay Emma. Ayon kay Mayor Gerald Aquino, malaking karangalan ang pagkapanalo ng Beauty Queen para sa buong syudad. Na ang pinagmulan niya, from the ladder, from the bottom, na hanggat umabot siya sa punto na nanalo siya sa Miss Grand International, ang kanyang puso ay dati pa rin sa ating syudad ng Mabalacat. Kung ano ang pinanggalingan niya, dala-dala niya to para ito maging armas niya at makuha niya ang kanyang tagumpay sa labanan sa international level. 1,000% ang proud na binibigay namin from the motorcade kanina. Maraming salamat po sa mga sumalubong hanggat dito po sa testimonial dinner. Napakaraming pumunta, napakaraming gustong makakita sa kanya. It only proves na talaga dito sa Mabalacat City, mahal na mahal si Miss Emma Tiglao. Miss Emma, thank you very much for bringing glory, honor, and pride to Mabalacat City. Masayang-masaya kami. You brought home the bacon, and I'm sure you have a more brighter days ahead of you. Sa mga kabataang Mabalakenya na nangangarap at balang araw gustong sumabak sa pageantry, isang mensahe ang iniwan ni Tiglao. And I would just like to leave this message that keep showing up, keep fighting, and keep on praying because God will always guide you as long as you have faith on Him.
And every not yet, I hope that every not yet you've experienced right now will become finally. So ilaban nyo lang ng ilaban. I know, maingay yung inyong kapaligiran, but please surround yourself to good group of people that will lift you up. Lubos naman ang pasasalamat ni Emma sa lahat ng mga sumuporta sa kanya mula umpisa hanggang dulo ng kanyang journey. Anya, hindi niya mararating ang tagumpay na ito kung wala ang tiwala, dasal at walang sawang pagmamahal ng mga taga-Mabalacat at ng buong bansa. Dakal na dakal pong salamat. Ini pong tagumpe ako ay tagumpe yerin po. Marakal na po nilaban, marakal ta na po daanan. Pero sana po ining tagumpe tamong pagdaanan ngayon ay magsilbiya pong inspirasyon at pag-asa para po kaya katamongan. Aisel Fernando, CLTV 36 News. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News, para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, sa X at CLTV 36, Instagram at CLTV 36 Official at sa aming TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais balikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 na cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV 36, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.